Ayan, hello, welcome back mga isko at mga iska. So, dahil Biyernes Santo po ngayon, kaya po hindi po kami nagsaing, hindi po kami nagluto ng ulam. So, ngayon po yung, paano po yung kakainin namin? Ano po yung kakainin namin? Kawawa naman po kami, upo. So, may solusyon tayo dito. Ayan. Ayan. Sandali, ayan. Ano yan? Yan, ang tawag yan ay lugiw. So, naglugaw po kami dahil ano po pala? Nanagadol na tuloy. Ano ba yan? Huwag agad managadol. Ay, naglugaw lang kami dahil Biyernes Santo naman. At saka ito, o yan, lalagyan namin ng lunok ng gata. Parang mas masarap asayin yung gata ay yung lunok. Ay naman doon pag comment nga nakaunaksan basi. Kumawari makarelate sa itong kay kinakaon talaga namin ito. Ayan, so lagyan na natin ng tabliya. Ayan, pure cacao talaga yung nilagay ko dahil syempre Biyernes Santo naman, para kahit papano masarap naman yung lugaw natin. Hindi yung ordinaryong lugaw lang. Ala, hindi man lang siya dumuas. Magduas ka naman. Ano ba yan? Ito lang ba yung kakao ko? Kanang 40 ang binili ko ah. Hala, dumuas ka naman. Ano ba yan? Hala. Talagang ang dumuas. Ayan, lagyan natin ng asukal. Nga, kokwa. Sa isintan asukar. Ata, ang mahal pala. Akala ko nakatipid tayo sa Ayan nilagyan na natin ng asukal. Ukayin natin. Okay, maglulunok na muna ako. Ayan So, kailangan ko maglunok ng hatok. Ngayon, ilalagay ko na yung lunok. Dagdagan ko muna ng asukal dahil sa palagay ko matabang. Mahal kasi ang asukal eh. Ayan, ang duas-duas naman ng lugaw ko. Ayan, lalagyan ko na ng gata. Ayan, diba? Yes! Sino yung gusto diyang manghingi? Ayan, ng lugaw naming, maduas. So, titikman natin kung tama lang yung asin at yung asim. Ang tapsi. Ano ba yan? Biyernes Santo ngayon, pati din yung lugaw namin ang lasa pang Biyernes Santo. Ang tapsi talaga. Ayoko nga. Hindi ko to paborito.
No, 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 no. Wala na pala. Akala ko. Titigain natin para lalong sarap. Maubusan ko niya. Ayan guys. So, ngayon po yung pananghalian po namin ay lugaw. Ayan. Doon po sa gusto magpadala sa amin ng lechon. Comment down below. Bukas mo na to. Yan na. Grabe. Parang chokes tugo sa Jollibee ah.